Mayong gabi mga binati niya kung matalon. Welcome to my channel, welcome to my channel. Mga itong buhatong guys, every year na nakuan. Nga dapat ito yung kusog, i-secure ang mga papers kay in case of any problem guys, atay mga masubat para dapat ma-secure ni nga way maka-access nga lain para monitor na to ako. In case of emergency guys, natay masulbad ba in case of mga reklamo guys, dapat guys ato nang i-secure atong papers. Okay guys,